tayo maghanap sa SM yung pagkain niyo, Bibi. Saturday. Today is Saturday. Ganyan si Batman. Ako si Supergirl. Mama siya daw si Supergirl. Oo. Ikaw si Superman. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hinampas ka pa. Red Light. Oo, beating the red light sila. Hindi hulihin nila. At nang masampal ko sa kanilang pagka-pulis ko. Police! Don't move! Tayo-tayo. Tayo-tayo. Tayo. Tayo-tayo nga, tama ka. Ang dali ang init. Ay. Tutok mo sa'yo. Ito pa, oh. Wawa naman si ate. Aww, dami nag-note sa pangalan ko. Sabi ko, papaligong kita na. I-check kita. Sabi niya, masakit po dahil likod ko eh. Kaya naman kitang gamot. Ayaw naman mo. Ayaw naman. Ang tigas ng ulo. Anak mo pa. Bakit, mami? Walang lasa yung ano? Yung ilagay mong gamot? Mas maganda nga po ang lasa eh. Yung maliit? Kulong. Mamaya, pipilitin. Tinikman mo. Lalabas na tayo ng SLEX traffic kahapon. Ulan. Our first Saturday trip for this month. Mami, naka-order ka na ng malaking paso? Sinasabi ni Amazon, ha? Ano paso? Yung parang puti siguro. Bakit? May halaman daw siyang bago eh. Okay. Di mo mo sinabso. Yun oh. Tama-tama mga 10 no. SLEX to, northbound. Kuha ni Ramilo. Kilala mo si Ramilo, ha? Si Doc Ramilo? Oo. Tumandang dalaga, no? Oo. Mga anak niya yung mga pasyente niya. Ba't tayo si Wiwi? Dalaga na. Si Ayla, si Rain. Yan, right. Yan, red tabansoy na ako. Si Timothy. Si Eddie. Talaga? Si Timothy? Oo. Baby, parang yung si Timothy. Si Timothy ang Si may toyo. Hilot, Hilot! Pagkapasok nga eh. Oh! Ate Baby! Oo, ba't niya, nakaupo si Baby dun sa, sa pan. Oh, Oh, Ate Baby! sabi? Oo. Ayun ba, aliw yung kaya Oo. Oo. Alaw na alaw yung kay Baby. Hindi nakikita si ate. Nagpapakiss pa nga eh. Kiss. Ate Baby, Ate Baby. Mabait na bata yun. Kaya gabi kami mag-late ako. Paano? Binaksit ko yung cellphone. Ah, yung binigay ni tatay? Oo. Ay ko, salbahay ka ha? Huwag ka nang pupunta dito ha? Huwag kang hihingi ng tsaka ha? Yeah. Sabi, mami tumusok. Oo nga, paiyak. Sabi ko, ikaw. Bad ka. Kaya nakakataka, hindi kita kita magbubuksan. Di ba ayaw nang sinisigawan yun? Ayaw. Oo, ayaw. Ganda ng biyahe.
dyan, mami, para kay Aiden. Oo. Anak, ang request ko sa'yo, hingi ka lang ng slice ng steak para matuto kang kumain ng steak. Ano? Hindi ako kakain pag ayaw mo. Well, may soup gano'n. Marami anak. Marami ka pag pipili yan, magugutla ka. Wala sinabi yan dukis mo. Baka sa sobrang dami, hindi mo naman... Di ba kumain na tayo dyan, mami, sa Pasay? Sa may... Oo. Ilan na kayo? Punta na kayo sa Pangalawa to. Eh, may pwede. saan ba? Maliit to. Si Monkey. Hindi nandiyan sila, ay, Robinson, sila dyan rep. Oo, doon nga. Doon nga pupunta eh. Hindi naman sinabi sa akin lugar. Kasi ano lang, na mayroon daw linya ng elementary. Oh, may ganap lagi sa Robinson, di ba? Yung nakikita natin. Doon natin nakita si Julia Montes, di ba? Dali. Dalay lang si Monkey. Sa sinasabi na. Saan sila? Man! Eh, malaki na. Yung maliit siya, nakakatawa. Si Jesus. Diyan ka na bumili ng baka sa SM. Tsaka yung pang... Ano ba lulutuin niya? Kaldereta? Ang hangan naman, kako. Iwalay na lang si AG. Di ba? Ang sarap mo nung niluto ni Rod, no? Yung sarsa pa lang yung malasa, no? Alam ko sinabi niya sa yung Ricardo? Bibilin mo? May peanut ka pa doon? Green. Maganda sana yung baka dun sa atin, no? Sariwa. Sana makapag-park tayo dun sa PW dito sa Bali, no? Mami. Eh, nandun, bakit doon ka? Eh, di ba na, ang ano eh, nasa ano? Sa taas. Oo. Nasa Eh, station ah. Madali lang naman maglakad. Iba pa rin yung parking sa Bali, no? Nasa gitna ako. Try lang natin kung tayo mo. Sabi na umaga pa lang, puno na. Grabe ang SM, no? Pag nabuksan nyo sa Yulo, mababawasan to. Diretso ba uli ang ano no? Oo, pinalitan lang ang pangalan, hindi na SM Yulo. Di ba dahil may namatay? Hindi ko lang alam kung ano yung bagong pangalan, pero pinalitan nila. May bumagsak ba, mami? Namatay. Nagbubuhusan Ang gagawa. Baka yung ninitinip eh. Kaya ganyan. Ah, hindi, mami. Ang SM hindi nagtitipid dahil alam nila eh. Eh, bakit bumuho? Eh, baka may mali. Mali sa disenyo. O kaya hindi pa masyadong tuyo, tinapakan. Hindi mo papasira sa CSM sa Locos. Hindi, para yata nagbubuhos yata. Gumuho. Oo, parang gano'n. Oo. Siguro may hindi na ilagay. Oo. Tukod, gano'n, something. Hindi natin alam. Para yung mami, baka hindi mo na ako bumili sa papa.
Unahin ko muna. Ayun nga eh, sa may ano, Walang problema yan. Eh, ako, nagdadrive, hindi ko nakikita yung dito. Ginaganon ko pa. Blurred oh, ikaw, tingnan mo, blurred siya oh. Mas lalo na. Yung car mamalang yun. Nangyari ba? Sobrang init na. Malala mo lahat siguro sa biking siya. buti nga meron ka na ano. Opo. Malaman kung totoo yun. Number nila yun eh. Tsaka nagbigay na reference, malamang totoo yun. Ang problema ko, 4. Eh, 3 lang tayo. Sabihin ko na lang, may lakad yung isa. Mami, maganda yung camera mo, bidyan mo. Pagkain pa, pag okay ka na, pag solve ka na. Eddie! Kahit pahaba ngayon, kasi yung kain. Hindi yung patayo. Pwede rin patayo, pwede mahaba. Hindi ko picture ito biking. You sure? Walang bawal. Gamitin mo, ubusin mo yung memory mo. Pinapin ko ba yung ano? Final result like Ano, anak? Pwede mong gawin kahit anong gusto mo sa iyo yun. You know? Tingnan mo nga kung bakante yung pinamagiging. Sarado yata.